Gano'n nga ba kataas yung tinalong ko? Tara, silipin mo. What's up, bagets? At welcome back to my channel. Ngayon ang ipapakita ko kung paano ko nga ba ginawa yung jump and away effect gamit ang Final Cut Pro 10. Tara! Ngayon andito tayo sa harapan ng timeline ng Final Cut Pro. Una, inilagay ko yung video clip na kung saan tinatawag nilang clean plate. Ito yung video na kung saan ang makikita lang natin ay ang background. Then, nilagay natin yung video sa taas para maipakita natin na tumalon ako. Sunod, ipapakita natin yung video kung saan na tumalon na ako. Sinet ko yung video clip kung saan ako pinakamataas na tumalon. Drag natin yung video at hanapin natin yung clip na yung pinakamataas na talon ko. Dito ako ngayon magsiset ng tinatawag nilang draw mask. Lalabas din sa taas yung video kung saan meron akong tutorial kung paano gamitin ang draw mask. So, kinat ko yung video clip para dito ako mag-set ng draw mask. Dito sa may FX browser, gamit ang draw mask. So, sinet ko yung mga control points sa lugar kung saan yung border ng pagtalon ko. So, tignan natin. So, dito pa lang, lumabas na yung FX ng jump and away. Okay. Dito sa taas, nag-set ako ng isang video clip para magkaroon ng realistic yung video natin. Nag-set ako ng video clip kung saan simula pa lang akong tumalon. Gamit ulit ang draw mask at ang blur directional para magkaroon ng motion blur yung clip or yung video. Di ba? At dito sa babang video clip, gumawa lang din ako ng clean plate para may palabas natin habang tumatalon ako, magkaroon ulit siya ng motion blur. Silipin natin yung kabuuan. Di ba? Ganun lang kasimple at ganun lang kadali paano gawin ang jump and away gamit ang Final Cut Pro 10. Silipin natin ulit. At
para mas magmukhang realistic, lagyan natin siya ng sound effects. So, tingnan natin ulit. Ganun lang kadali at ganun lang kasimple. Hanggang sa muli. At kung bago ka lang sa channel ko, pakihit mo lang like, subscribe, at kung may oras ka pa, pakishare mo na rin. Maraming salamat. Peace!